Bakit? Nag-asawa kami ng Kilguryaw? Kun. Hinapo ato, bigatan, maritis ka nga talaga. Tapos nagarap ti Facebook. Maritis. Nakay daman-damagat. Damag ka manayin. Damdama, siya man ti mapahama ka. Namungot-ungot kan tumang kanya ka. Damag lang mo't. Nukas pangarigan nga eh. Pangarigan. Kun. Nukas pangarigan nga tamataya. Nya. Talna na manda ka ite. Nukas pangarigan lang mo't. Nukas pangarigan matayak. Agasawa ka. Nya. Sungbat. Siguro. Siguro nga. Unwan mo saan? Uy. Nukas pangarigan agasawa ka na. Iyawin mo ba dito balay? Sungbat. Uy. Paligoy ka pa lang. Kano iyawid mo dito balay. Ipasuot mo ba dagi di badbadok? Ibad badam? Kibarbaro dagi di ay. Haan bakit? Kapay mo tahaan. Medium agile, small ka. Yes, tayo. Adi ex mo dito yan. Nagpintas matan. Ikaw, mo daw Nakaming pintas matan. niya. Ay, sayang. Ano na sayang. Tikunak bakit? Sayang ka, nuhang ka nga nakatuluyan, tanapin-pintas ka nga may sunan eh. Ay, naapo. Nek, bakit? Data ka magayap. Mada ka. Nakabaybayad ka mo. Naistoryaan mi mat kada parilando di tanay batog ti kantina bakit nakikita kami mait. Kaya puro chichirya. Dagal din pagatang ko. Ada, bakit? Ay, naapaw. Na? Ang paita may isa. Ay, na. Hindi tayo. Ay, naapo, bakit? Naglawag na di text mo, nay. Kunam dito, nay. Lakay, igatangan nakman ti may sa nga napkin with wings. May sa balot. Ay, na. Balot, bakit? Kinagay napkin with wings. Ay, naapaw. Pakawan ng timpadawat mo nga asawa. May sabalot. Saan nga may sabalot? Ay, naapo, bakit? Awat. Aging Tagalog ka magaming kay Ilocano tayo, mate. Ay, naapo, bakit? Into lumaminsan, tartari maanem gamen, ti pa nag-text mo, bakit? Ay, naapo, siyak pa hindi tinakabaso line. Ay, naapo.